Hi guys, good morning! So it's Thursday today. At 9 a.m. the accounting representatives will be having a meeting with the board of directors. So yun, medyo busy. Konti lang. So it's 7:33 a.m. pa lang naman. I'll be having my breakfast sa office. Then prepare for the meeting. Then that's it! Join me today! Hi! Good morning! Hello po. Cut mo na lang yan, ha? Hi guys! So it's 7:48 na. Let's go! Mag-breakfast na! Lalakad ako sa likod mo, ha? Arte! So yeah, it's time na para mag-merienda. Please like and subscribe. Please like, subscribe. Sa lahat ng manggagawang patuloy na itinataguyod ang kanilang mga pangarap at mga mahal nila sa buhay. Hindi man madali, hindi man magaan, hindi man perpekto, hindi man naaayon sa gusto. Saludo ako sa iyong kasipagan. Saludo ako sa iyong katapangan. Saludo ako sa iyong dedikasyon. Saludo ako sa iyong misyon. Malayo man o malapit, maging marangal, maging tapat. Maraming salamat sa iyong puso.